ba? One ordering. Are you order? Wild. But this wild and this is real. Okay, I know. Wild. Wild. Use pencil to write any house your rules. Ah, okay. Mag-amo ni sa ganito, imo ni ganito nga rules. Isigal which Regel, Isistani Regel. Vier Ah. mal, vier oder viermal, Ach, der ist noch höher als der andere. Kung may amo ka Ah. dito, pwede mo kung matagaan na for kabilog, 4 kabilog, binga card. Tapos ihatag mo nga color, ang nubi, red or blue or green. Mabang sa kung nga gusto, kung wish ko nga 4 times, ihatag ko sa mga consequence. Tapos maamo ka na niya, pindot ka din. Tapos color, ano gusto mo nga color. Yan o. Kaya mo na yung 5 times. Gago, 5 times, hindi ka 4 times. Hindi nga mo. Butal. 4 times tapos color. Color na? Green. Gago, color green. Animal, tawan. Demo ah? Uy, kang Woohoo! Ay, wala ako. You're Iwata? Ah? Oh, ikaw na. Ano yung bako to? Color green? Color green. Si Jason na. G.E. taga, isa pa sa... 4 times? 4 times na. Wala Color yellow. Ano? Yellow. Ano? Hindi ka. Yellow. Hindi 4 ka. times. 1. Hindi ka. Quack, quack. Sabi mo ah. Your turn. How does it feel? How does it feel? Yeah, we'll see. Yes. Jetzt. Ikaw na. Yellow, tama. Oh, yellow. Anong bal mo? Yellow. Ano ba? Anong bal mo? Habt ihr die Krabben ausgemacht? Schatz, Ha? hast du die ausgemacht? Yeah, habi. Okay. Uno. Ha? Di ba kung hindi ka kambalo, no? Maunahan mo sa... Pambala ka to. Pwede na sa kung hindi ka kambalo, no? Kaya pag Nakaano Oo, na, kung mula oh. sa kambal nga uno, isa lang card na ano, silwat, ma-place sa Nakalahan mo sa ambal. Ano na? Color Color ano? Color blue. blue? Kanji. Gago. White. Wala. Gangin. Nakontaan. Wala? Hindi ako na yan. Oo. Ay, nagpunta si Jen mo. Oh. Gago. Kaya- Animal, kasi sa animal. Manda ka. Ano na color Kaya green? yun, wala pa gani. Ako pa Ay, yan. si Nohaw! Ako pa yan. Ay, Oo. Ako pa yan. Oh. Ano sa kanyo? Ay, butang mo na ng color mo nga green eh. Wala ko green. Green ang utok mo. Ay, di ah. Pwede na. Yung wala na yung ay na. Sige na. Sila na ni? Yung muna yun. Oh, wait lang. Apat yung pwede Oh, wala na. Hindi. Hindi ah. Bal amo ang Wala. amo ni sa ang pang card dapat ibutang mo ang card mo. You kasi gaji, you need to win. Wala! Wait lang, color. Yellow. Red pa. Yellow. Ako na naman. Hey! Ako na kailangan. Ano, ikaw na, maduwel. Wala tanay. Sige na pang butaw mo lang imo card daw. Hindi ah. Naka-record na kamala ng tawag mo na luwag. Naka-video ka. Katuwa na sa magbutang ka ka. Sila. Kalawa na ako. Sige na, ikaw na. Ano naman yung sabi? Ikaw. Ay, Lima ka kilo. Tubig. Sige. ano naman? Ano? Tubig. Sige ka. Color red. Color red. Hindi po ka, wala dito. Sige. Color. Color red Japan na siyempre. Wala ka man Japan. Wala. Wala na mo damo. Wala mo raka. Kita ka. Kita ka. Siyempre wala ka pa. Sige. Oh. Sa atin mo lang uyak ka. Ulat.
Akong ka, dali lang. Tumbo ka na. Wala Tapos, pa. hindi ano, tumbo ka na, di ba? Tapos ako na. O, Wala. ako, no? Gago. Hindi mo na. To. Ang time is 4. Times 4 ka. Sige, times 4 na. Color, yellow. 1. Oh, no. No, no, no. Wala. 2. Isa pa 2. May 3 na to. Wala. 2. Isa pa? To? Hindi nga yung pala dyan. Yan yung Gago. Hey, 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 hey. One. Gago. Ano siya ka gago? Ako pa mo ah. Ano sa? Amo na sa iyo, Oreo. Ano, pork kabukol. Ngano kaya? Hey. Gutom ka naman? Sige. Ngano kaya? Gagago. Niya, bimo. Makakaraman. Oh, no. Ano may mga kanta? Ariyo? Ay. Ano? Sugat? Color red na. Gagago. Utang? Siga. Ara 8 na. May araw kayo. Oh. Beauty po kaya. Damo ah. Ano mo? Ano Ang mga buti mo na. Hindi ko ba gabal? Quack, quack. Wak wak. Quack, quack. Hey. Tawag ko ba rin? Ako ang ganun. Ano na yawon? Ano si Yaya? Siga. Pinamalas. Amo inabas tadayaon. Yan. Kabalikin ang karma. Ang bang kasi mong karma. Maybe it's program for me. Yeah. This one is Oo. program. Kapag sisibo ka, wais. Ano niya ako? Amo na siga. Ayun. Tama mo na siga po sa 4 times na ni 4x na di ba no? Yaman pwede mo da nga mapindot ko duwa tapos sa ko na nga color. Ari saya, kung sample 4, tabi or pila ka enemy mo, pwede ka mapili kung sino ang imo, ano hindi lang po nga ako. Pwede ka mapili kung sino nga tagan mo sa consequence mo si Dennis Binan. Wala. Sige, ang color ano, green. Color green? Oo, sige. Yun na. 1. Yeah, ano niya wala sa mga yun. Buwan ka. No? Oh, green? Kailangan mo kanya ta? Isa na lang, uno na ko gani. Nag-uno na ko. Sige, kanaya ako na to. Gago. Or... Gutom ka naman. Wala Color pa. red. Gago. Gago. Ayan. Gaya ako na sa... Ano mo na kaya? Gago. Go, iba na eh. Color red o arao? Ano? Color green? Dua? Yan. Oh? Oh? Sige, ano? Color green? Dapat kita sa ilo, kada tulukuan mo din cover din. Malas na tulukuan mo din ikaw. Sige. Ano ikaw? Daw sobrang. Daw ano di ba? Pwede buga daw di malas to. Pero there kita. Oh. Ibalik ko kaya Oh, wala scan ni may Wala ni pagwai. No, it's still one inside. Okay. Still some. Oh, ikaw na green. Gago mo. Limin pa na yan. Sige. Hmm? Oh no. Mas kita ko pa card mo lang to. Tago man. Tindog pa pala to ako. Oh, yari mo. Bilas siya. Why na ko yung card Ah, yung the bilhin niya? hashtag. I don't have any cards yet. Ah, tindog I don't have any sige. cards. Sige. Ah, okay. I don't have any cards. Oh, sige. Gago. Sabi mo ah. Iskalas na sa pira. Nag-isa. Gago, Diba? di kaya. Ah, di
Bugati masagi ko rin Tingnan yung mo, budot. play, uno. Karoon naman ah. Karoon naman ah. Yeah.